Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. So magandang umaga po sa inyong lahat na nanonood po ngayon sa ating ETUlay session. Ako po si Tutor Mark na inyong makakasama for our Math Remediation Program. Nung nakaraang pagkikita sa ating session ay tinuruan ko kayo tungkol sa adding ng dissimilar at similar fractions. So sa araw na ito ay atin nating ipagpapatuloy ang paksang iyon, pero bago tayo pumunta roon ay kinakailangan ay maintindihan natin itong konsepto ng adding ng similar at dissimilar fractions. Importante na marunong tayong mag-lowest term at kung sakaling makakita rin tayo ng mga numbers o digits na ito ay nasa mixed number or improper fraction ay kaya natin itong pagbalik na rin. Kaya mga bata, warm up muna tayo. So ang gagawin natin, kuha kayo ng lapis at papel o ng ballpen at papel, tapos copy ninyo yung aking isusulat. Okay? Tapos dun muna tayo magsisimula as a warm up sa ating activity ngayong araw. Okay, meron ako ritong dalawang numero. Ang una ay 60 over 80. Yung susunod ay 20 over 100. Mga bata, kapag kayo ay naka-encounter ng mga ganitong klase ng numero, ay pwede tayong magkaroon ng tinatawag ng pagka-cancel. So ang mangyayari rito, kinakailangan kapag nag-cancel ka ng isang 0 sa taas, magka-cancel ka rin ng isang 0 doon sa baba, sa numerator at sa denominator.
So 60 and 80, kung mapapansin ninyo, meron silang 0. So pwede nyo i-cancel yan at ang magiging sagot natin ay nasa 6/8. Nakuha ba? At doon tayo sunod na maglo-lowest term. So 6 and 8 are both divisible by 2. Since sila ay divisible pareho sa 2, pwede pa natin silang paliitin o magiging pinaka-lowest term nila. So 6 divided by 2 is equals to 3. 8 divided by 2 is equals to 4. Kaya ang sagot natin ay 3/4. Nakuha ba ninyo yung mga bata? So remember, kung sakaling maka-encounter tayo ng ganitong klase ng number, we can easily cancel it out. Pag kinancel natin yung 0, makikita ninyo na lumiit na siya at pwede natin siyang mas paliitin pa. Is it clear? Now moving on. What if we have 20/100? Same thing ang gagawin natin. Cancel out lang natin yung isang 0 sa taas at ganoon din yung isang 0 sa baba. Tandaan, kung dalawang 0 ang sa taas, dalawang 0 rin ang tatanggalin nyo sa baba. Ganun yon. Okay? So ang natira ngayon dito ay 2/10. This number is still divisible sa number na 2. Kaya pwede pa siyang i-lowest term. Tandaan natin na kapag naglo-lowest term tayo, kinakailangan kung anong dinivide natin sa taas, yun din ang i-divide natin sa baba. So 2 divided by 2 is 1 and 10 divided by 2 is 5. So our final answer is 1/5. Nakuha ba ninyo mga bata ang G's o ang ibig sabihin na aking tinutukoy dito? Kapag kayo ay naka-encounter ng digit na may 0 sa taas at may 0 sa baba, we can do the cancellation. I-cancel out lang po ninyo yon. And then, mapapaliit natin ang numero. Nakuha ba? So that's our warm-up round. So, dagdagan natin ha. Sana ay pareho tayo ng nakuhang sagot. Now, I'll erase it. Oh, ready kayo sa ating next number. Ang sunod natin na numero ay ito. Our next digit is 40/70 and 20/50. Okay? Tingnan nyo ito maigi ha. Sabi natin kanina, pwede nating i-cancel out ang 0 basta meron sa taas at meron sa baba. Meron sa numerator at meron sa denominator. Cancel it out. Automatically for 40/70, our final answer is 47. Pareho ba tayo ng nalagay? Kung opo, very good. How about here? 20/50. Tama. Cancel out the 0 and our final answer is 2/5. Kung mapapansin ninyo, yung 4/7 at 2/5 ay hindi na natin kailangan pang i-lowest term pa dahil yan ay naka-lowest term na. Hindi kagaya kanina sa aking ibinigay na pwede pa nating mas paliitin. So there are items, mga bata, tandaan, na pwede natin i-cancel out yung 0 dahil pareho naman silang divisible sa same number na 10, pero ito ang technique doon, kaya naging 4/7. Importante na marunong tayong mag-lowest term. And the easiest way is to check the numerator and denominator if they both have zeros. Get it? Kung nakuha na ang ating warm-up round, very good. Now, you are ready to our session for today. Ang ating session sa araw na ito ay may kinalaman pa rin sa adding ng dissimilar fractions. Pero hindi tayo gagawa ng dalawang number, tatlong items. Ibig sabihin, kung nakaraan ginawa natin ay dalawang fraction ang pinag-a-add natin, ngayon tatlo ang ating gagawin. So you need to listen attentively. Okay? Kung ready na kayo mga bata, ako ay handa na rin, kaya simulan na natin ito. I'll write down first the number. Please copy this in your paper. Our digit, 1/4 plus 1/2 plus 1/10. Again, our digit is 1/4 plus 1/2 plus 1/10. Noong nakaraan, dalawa lang ang ina-add natin. Ngayon, tatlo. This is a greater challenge. So, to all of our learners who are currently watching, huwag kayong matatakot pag nakakita kayo ng ganitong number, i-guide ko kayo para maintindihan. Okay? Ready na ba?
Kung ready na, hawak na dapat ang lapis at papel o ang ballpen at ang inyong papel and make sure you have a clean solution. Step number 1, look at the denominators. 4, 2, and 10. On the other side of your paper, write it down with a comma. 4, 2, 10. Anong ginawa ni Tutor Mark? Kinopya ko muna lahat ng denominators. Kinopya na ba ninyo? Kung opo, magaling. After that, put this one, parang letter L. Hahanapin natin ang least common denominator. Naalala niyo yung sinabi ko, hindi tayo pwedeng mag-add hanggat ang denominator ay magkakaiba. So, we need to look for the least common denominator. And to do that, lagay nyo itong parang mahabang letter L na yan. Nagawa na? Kung opo, great. Now, let's have the prime numbers. 2, 3, 5, 7, 11, 13. Iisipin ninyo kung ano dito ang pwede natin ipang-divide dito kahit dalawa. Ibig sabihin, not necessarily na lahat, pero hanggat nakakakita kayo ng dalawa na pwede natin gawin, ay gagawin natin yon, okay? Now, 2. Pwede bang ma-divide ang 2 sa 4, sa 2 at sa 10? The answer is yes. Therefore, ang sagot natin ay 2. Hindi pwede ang 3 dahil hindi niya na-divide ito. So dapat hanapin natin kung anong prime numbers ang pwede natin i-divide dito. At nakita natin that is 2. So, put 2. Now, ang gagawin ninyo para makuha, option ninyo ang pag-divide o ang pag-multiply. For example, the easiest way. Ano ang i-multiply ko to get 4? 2 times blank equals 4. The answer is 2. 2 times 2 equals 4. Or it can be division. 4 divided by 2 is 2. Again, it's your option kung ano ang gusto ninyo at saan kayo nadadalian. Next, 2 times blank equals 2. Ang sagot, 1. Next, to get 10. 2 times blank equals 10. Correct. The answer is 5. Now that we have all of these items na ating inilagay, we have 2, 1, and 5. Now, meron pa bang pwedeng i-divide sa mga numerong ito? Wala na. Dahil wala na, yan ang ating gagamitin. 2 times 2 times 1 times 5. Kukunin natin yon. 2 times 2 times 1 times 5. Get it? And then after that, cluster it out. 2 times 2 equals 4 times 1 times 5 equals 5. Ibig sabihin, sinolve ko muna to, sinundan ko nito, at lumabas 4 times 5. Get it? After that, 4 times 5 is 20. Therefore, our LCD is 20. Nalagay natin sa ating scratch o sa ating sinusolve sa gilid. Sabi ko nga, lagay nyo sa gilid. Kung ito yung item, lagay nyo lang yan sa side. Para yung teacher ninyo, kapag nag-check, nakita nila, ay, marunong palang kumuha ng LCD na ang aking estudyante. Ganun ang paraan. Get the denominators, and then look for the prime number na pwedeng mag-divide sa kanya. And we have now 20. Online, 20 rin ba ang nakuha ninyo? Kung opo, hit like or heart. Moving on. Dahil nakuha natin ang 20, put the fraction bar or the vinculum, and then put 20. Gawin sa natitira pang dalawa. Para hindi kayo maguluhan, buburahin ko na yung scratch natin ha, kasi kailangan ko ng space. Ayan. Dahil nakuha natin ng ating denominator o ang ating least common denominator ay 20. Now we have it. Next step is to copy the numerator and then put a parenthesis beside it. Kopyahin ng 1. Kung 1 yan, 1 din dito. And then put the parenthesis. Di ba yan yung turo ko last time? 1 and put the parenthesis. 1 and put the parenthesis. Get it? Next, I want you to
think of a number para mapunta sa sagot na to, or you can divide it. 20 divided by 4, what's the answer? Tama. Ang sagot ay 5. So you put it here. Clear? Paano natin nakuha yung 5? Yung least common denominator, yung 20 rito, i-divide mo dun sa denominator na nasa taas niya. 20 divided by 4, the answer is 5. If you are having difficulty, pababa mo siyang tignan. 4 times something, you get 20. That's 5. 4 times 5. Clear? Oh, susunod. 2 times something to get 10, to get 20. Again, 2 times something to get 20, the answer is 10. Or pwedeng reverse. 20 divided by 2, you get 10. Nakuha ba mga bata? Susunod. 10 times something to get 20. Or 20 divided by 10. Tama, ang sagot ay 2. So nakuha po ninyo yung mga bata kung bakit natin kinakailangang i-align. Kayo mismo ang makakakita kung paano natin makukuha yung pinaka-answer. So you get the denominator here and check the denominator there on top. Pag minultiply nyo, 4 times 5 equals 20. 2 times 10 equals 20. 10 times 2 equals 20. Or the reverse. 20 divided by 4, you get 5. 20 divided by 2, you get 10. 20 divided by 10, you get 2. Nakuha ba ninyo mga bata? Kung opo, well, we move on. Sabi natin ang parenthesis ay nangangahulugan ng multiplication. Let's multiply now. 1 times 5 is 5, so that's 5 over 20. Copy the plus sign. 1 times 10 is 10 over 20. Plus 1 times 2 is 2 over 20. Now, we can add them all together because we have the same denominators. 20, 20, 20. Now, let's add. Get 5, 10, and 12. 5 in your scratch paper, 10, sorry, 5, 10, and 2. And 2. Let's add them. 5 plus 0, 5. Plus 2, 7. Just copy 1. Therefore, our answer for 5 plus 10 plus 2 is 17. And copy the denominator, which is 20. Did you get 17 over 20? If yes, hit like or heart. Remember, ganito ang proseso kung paano natin siya ginawa o paano natin siya sinod. Simple lang ang ginawa natin. We get the denominator first. Or we get the least common denominator or LCD. Nakuha ba mga bata? Kung 17 over 20 ang inyong nakuha, very good. So we have the answer coming from Aizel Angeli Lanyo, Raquel Kiachon, and Don Zedric Makapagal. Ayan, so kanila yung nakita ko kagad na answer. So the rest, make sure na ganun din ang proseso na inyong ginawa. Kung kayo ay nahirapan, huwag mag-alala. We have our next item and I'll guide you. Okay? Copy natin yung next item. Erase ko muna ang aking board. Ayan. So we move on to our next digit. Okay, ito ang ating next digit. We have 1/4 plus 1/3 plus 1/2. Okay, 1/4 plus 1/3 plus 1/2. Let's get the denominator. 4, 3, and 2. Is it clear? Now, we have 4, 3, and 2. Kung titignan natin itong mga digit natin na ito, kailangan natin makuha ang least common denominator or LCD. So to do that, sabi nga natin, lagay natin yung letter L. Nakuha? Now, let's have the prime numbers. 2, 3, 5, 7, 11, 13, and so on. Aling number ang gagamitin natin na pwedeng makapag-divide dito kahit dalawa o dapat lahat? Okay? So, let's have 2. If you put 2 here, can 2
is able to divide 4? Yes. Kaya ba niyang i-divide ang 3? Hindi. Kaya ba niyang i-divide ang 2? Opo. Di ba sabi ko hanggat may dalawa ay okay lang. So, let's proceed. If we choose 2, then that's okay. 4 divided by 2, ang sagot, 2. Nakuha ba? Yan. Kung nakuha na, very good. Or you could have 2 times 2 equals 4. Ngayon, dahil hindi natin kayang i-divide yung 3 sa 2, ang gagawin natin, bring down lang siya. Nakuha ba mga bata? Kapag hindi pwede, bring down lang. Okay? Next, 2 divided by 2 is 1. And that's now the answer. Nakuha ba ninyo mga bata? Ang ibig kong sabihin, pag kinukuha natin di LCD, kapag tayo ay gumamit ng prime number, dapat pwedeng 3, pwedeng 2 ang ating ma-divide. Basta, kinakailangan makapag-divide tayo ng at least 2 dito sa ating ginagawa. Okay? Now, erase na natin to. Let's get the digits. 2 times 2 times 3 times 1. Saan galing yun? 2 times 2 times 3 times 1. Then we cluster it out. 2 times 2 is 4 times 3 times 1 is 3. So our digit now is 4 times 3. What is 4 times 3? Tama, 12. And our least common denominator will be 12. Yan ang ilalagay natin. Over 12 plus over 12 plus another over 12. Nakuha ba? Erase ko muna yung nasa gilid natin na scratch para hindi makagulo. Pero syempre pag scratch paper ninyo, huwag nyo nang burahin, di ba? Kasi makikita naman ng teacher ninyo yung ginawa ninyong pagsasolve. At matutuwa ang teacher ninyo kapag nakita nila na marunong kayong kumuha ng LCD. O now, sabi ko kanina, whatever on top do sa numerator ay kopyahin, sabayan ng parenthesis. 1, parenthesis. 1, parenthesis again. 1, and another parenthesis. Clear? Next. Let's think of a number na kaya nating ilagay dito. 12 divided by 4. Correct. The answer is 3. Or we do the reverse way. 4 times something to get 12, the answer is 3. O diba? Pwedeng ganon. Next, 12 divided by 3. What's 12 divided by 3? Kung nahirapan ka, pwedeng pababa. 3 times something to get 12. The answer is 4. O diba? 12 divided by 3 is 4. Or 3 times 4, it's equals to 12. Next, 12 divided by 2. Kung nahirapan ka pa rin, the reverse way. 2 times something to get 12. And the answer is 6. So nakita ninyo yung technique kung bakit natin itinatapat. Kapag itinapat natin and you think na merong medyo nahihirapan kayo sa division, then your next option is the opposite, which is multiplication. Titignan mo lang pababa yung missing para yun ang ilagay mo na numero. O di ba? Now, we move on to the next step. Sabi natin, ang parenthesis ay nangangahulugan ng multiplication. 1 times 3 is 3 over 12. Plus, 1 times 4 is 4, put it over 12. Plus, 1 times 6 is 6. Put over 12. Now, our denominators are the same. Kaya naman, pwede na tayong mag-add. 3 plus 4 plus 6. Add natin yan. 3 plus 4 is 7. Plus 6, you'll get 13. So the final answer is 13 over 12. 13 over 12 din ba ang inyong nakuha bilang sagot? Kung opo, kayo ay tama. Ito ang tinatawag natin na improper fraction. At dahil dito nakakuha tayo ng 13 over 12, yan ang ating gagamitin na next na lesson sa ating pagkikita next time sa ating math remediation. Tuturuan ko kayo kung paano tayo magko-convert ng ganitong number papunta sa tinatawag natin na mixed number. At yan ang inyong malalaman sa susunod natin na pagkikita.
So, to all of our learners na nakakasabay natin, na nanonood ngayon, you could always visit DepEd Commons sa pamamagitan ng pagpunta sa commons.deped.gov.ph. I uploaded there exercises about fractions. You can download that. Ang aking style na ginagawa ay question and then answer. Yung iba, sasabihin, Tutor Mark, bakit mo nilalagay yung answer? Nilalagay ko yung answer kasi guide yon na dapat dun kayo mag-arrive. At ano ang aking dahilan doon? Ang kinakailangan ay, kapag nalagay ko ang tanong at ipinakita ko sa exercise ang sagot, kinakailangan you think of the solution, how you're going to arrive to that the same answer na aking inilagay. Kapag magkaiba ang iyong solution at iba ang lumabas sa sagot, ibig sabihin mali ka ng ginawa. Kaya importante na alam mo ang proseso. That's why I'm putting the answer there because it is a guide. And if you arrive there in the correct answer, ibig sabihin nun, hindi ka naligaw sa proseso dahil alam mo ang proseso kung paano ginagawa. Kaya, gaya ng aking binanggit, you can visit DepEd Commons and download the materials there. So sa ating mga mag-aaral, tandaan, unti-unti natin ine-enhance ang inyong skill. This is a remediation para madagdagan ang inyong kasanayan sa pag-solve ng iba't ibang klase ng math questions. So with that, magkita-kita tayo muli sa susunod na pagkikita para sa Math Remediation. Ako si Tutor Mark. Tandaan, madali lang ang math. Basta susundan natin ang proseso. Kaya kung kayo ay nag-enjoy, hit like and heart and do not forget to visit DepEd Commons. Also, please do not forget to subscribe to DepEd TV and also DepEd Edtech Unit YouTube channel kasi dun rin mapapanood ang mga instructional video. Muli, Tutor Mark sa inyong lingkod. Paalam! Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!